the beat, flying through the sound. Riding on the beat, flying through the sound. Tingin mo kay Ate Miss sino mo to? Siya si Ares.
Ang lambot. Wala, sobrang lambot ng bulong. Oh, inis ako ng motor eh. Ano yun? Inis daw siya motor pre. Ha? Ano? Wala kayo ni. Kasi yung motor? Pito lang sa tayo ano ko. Sa lahat ng bulsa wala? Mabaw na ko. Ito lang yung bagong sa lamesa. Kaya ka ng bulsa. Bulsa yan ba ka? Ang lambot ng bulong daw. Ha? Napakalambot ng bulong.